Hello guys, welcome back to my channel. Ang ating video ay tungkol sa bagong release ng smartphones ng Vivo X50 at Vivo X50 Pro. Ang kanilang quick specs, features, and price dito sa Pilipinas. Ang smartphone na ito ay nirelease lamang ngayong August 2020 na may official price na 25,999 pesos at 39,999 pesos para sa Vivo X50 Pro na may color variant na frost blue at glaze black. Para po maging updated sa ating mga bagong video, maaari lamang i-like, i-share at mag-subscribe sa ating YouTube channel. Maraming salamat po.